Kasi need ko din kumayod para hindi ako umasa sa mga magulang ko. Dito na tayo mga ka-Diyos. Hindi nakaano yung kanin ko kasi nung tinakpan ko siya, guys, mainit pa. Mga ka-Diyosa, ito na naman tayo mga ka-Diyosa. Kailangan nating mag-commute. Magre-ready na ako ng mga gamit ko para pumasok sa trabaho, para may pambili din ng bigas, para maitulong din sa magulang. Sumakay na tayo sa bangka. Sira yung sasakyan natin ngayon. Wala pa tayong budget pang paayos kasi need ko din kumayod para hindi ako umasa sa mga magulang ko. Doon na tayo papasok sa may puti na yun. Dito na tayo mga ka-Diyos. Ating trabaho pero sarado pa siya mga ka-Diyos. Sa mga titingnan ko yung kanin ko kung hindi pa panis. Hindi nakaano yung kanin ko kasi nung tinakpan ko siya, guys, mainit pa. Baka siguro bukas hindi ko na ilalagay doon sa trash can ng tropa natin, guys. Nandito ako. Sobrang ganda dito. So ngayon, nandito na tayo, nakaiga na tayo. Siguro may papahinga na lang natin. At din pala mag-deliver sa mga bahay ng mga pagdi-deliver mo. Lalo na pag hindi mo alam yung mga bahay nila, yan ang pinakamahirap. Pero gagawin mo lahat para mahanap yun. Pwede ka naman magtanong. Pag nagtanong ka, magandang tanong naman sa mga pagtatanungan. Maraming salamat pala sa mga nakafollow sa atin, sa ating YouTube channel and then Facebook page. Yan, maraming salamat guys. Tuloy lang ang laban kahit na sobrang hirap abutin yung pangarap. Tuloy lang, walang susuko. Dahil dyan din tayo dyan din nagsimula yung mga vlogger na kaya ako, hindi ako susuko. Higlit muna tayo guys. Kaya mamaya na lang kung malapit na yung oras na para makapasok tayo doon sa trabaho natin. So ngayon guys, let's go. Hey, what's up? Hey, what's up? So ngayon guys, naglalakad tayo papunta sa trabaho. Yan.